And then, yung mga venues na maraming tao, like restaurants, pub, i-close na din daw as of today. Ito yung side ni Dan. Pero naging side ko na siya. O, diba? Nag-take over ako. No, that's good. That's very helpful. Patuloy yung luha ko, parang tanga. Good morning! Good morning, guys! Happy Monday! Monday na naman! Wala pang 12. I am finishing up my editing. Hindi ako naka-edit kahapon because declutter, linis, organize ako kahapon. So, wala talaga akong time. We are still not done. Kahapon, in-announce ng Australia na they will close their borders in 48 hours. So, Tuesday, mag-close yung border. So, parang in-announce lang nila ba para kung nasa ibang state ka, tapos gusto mong umuwi, mayroon kang 48 hours to go home kasi ilalak na nila yung borders. And then, yung mga venues na maraming tao, like restaurants, pub, i-close na din daw as of today, Monday, 12 noon, in 31 minutes. Si Dan, merong lunch date kasama yung client niya at 12 and yun yung close. So, hindi ko alam kung anong gagawin nila dun. Hindi niya din alam. That's what's happening right now. Shops are still open. Malls are still open. So, when it comes to pagbebenta ng bahay namin, hindi pa namin alam. Yung real estate, like, meron pa namang open house. So, hindi pa ako makastop. But then again, it's fine. Kung hindi naman talaga pwedeng gawin, wala kaming magagawa. But, wala pa kasing update. So, I still have to continue. Later, I will go through my clothes. Yun na yung pinaka-iniiwasan kong gawin kasi medyo marami-rami siya. Yun nga yung pinahuli ko kasi alam ko na matagal ako matatapos dun. Tapos na yung kay Dan, ginawa na namin yung mga clothes ni Dan kahapon. Nag-go through na namin lahat ng clothes niya, which is easy kasi yung mga damit niya hindi naman kasing dami ng mga damit ko. But today, I will take care of that. I'm just waiting for this video to save para maka-edit na ako ng thumbnail, para ma-upload ko na siya, para makapag-start na akong gawin ang aking kailangan gawin ngayon. Ilang percent na ba ikaw? Still 24%. Sana matapos natin siya ngayon. Kasi yung pintor pupunta bukas. And I need to clear out my closet para hindi siya matalsikan ng pintura. Sana gawin niya yung kwarto namin last. Para may time pa ako. Anyway, hindi ko alam. Okay, tapos na tayo mag-edit na. Pag-edit na ako ng thumbnail. It's currently uploading. I'm gonna do a very quick walk-in closet, walk-in wardrobe tour. Very quick lang kasi hindi naman siya ganun kalaki talaga. And then we will declutter. This is it. Pansit. Okay, so ito yung master bedroom namin dito. And then meron kaming walk-in robe. So dito yung bedroom namin na. Walk-in robe. Open lang yan siya dyan. Wala siyang door. Ayan, meron kaming cabinet dito pero nilabas muna namin kasi nga may magpipintura dito tapos kahapon may nag-stretch ng aming carpet. Diretso ka lang dyan. And then, dito sa side na to, nandyan ang aming ensuite. Pero dito tayo mag-focus kasi ito naman yung ating tutour. That I need to get rid of. So, yung nasa ilalim, na ano ko na siya, na-clear ko na siya. Except for that, hindi pa namin alam anong gagawin namin dyan. Kasi gusto siya i-keep ni Dan, but yeah, hindi namin alam saan namin siya ilalagay. Puro nakahang na clothes dyan. Puro nakahang ng clothes. Hang. So, yung sitwasyon namin is itong lahat, well, hindi lahat, pero half nito kay Dan. And then, lahat na. From here to there. And then, here. Akin na yan lahat. Sa mga medyo ayaw ng hindi naka-organize na colors, pasensya na po. The way I organize my clothes is, inuna ko yung mga spaghetti straps. So, I did my best to organize it by color, but I'm not the best at it. So, what I did is like black, and then nude, and then like, I don't know, taupe. And then, yeah, that color, I did my best. And then, mga short sleeve, ganyan, hanggang sa umabot tayo sa long sleeve, ganon. And then, yung nandito is mga short dresses, rompers, may mga romper tayo dyan, romper, oy, ayan, wala siyang laman. Okay, dyan ka muna. Then, dresses, and then dito, mga long sleeve, ay, ito dress to, mga long sleeve, jackets, long sleeve, yan.
Yan. For the past like week or so, kung saan-saan ko na lang siya ilalagay kasi alam ko naman na mag-organize or magde-declutter nga ako. And then dito naman, dito yung mga dresses ko or yung mga mahahaba ko na mga kadamitan. So I have dresses here. Again, hindi na to naka-organize ng maayos, guys. But what I was doing before is yun nga, spaghetti strap, tapos, sana, sleeveless, short sleeve, hanggang sa long sleeve, kaya lang nagkawala-wala na siya. Yung dito naman is yung mga haba akong mga tops, or yung mga makakapal. So, nandito yung mga jumpers, and then mga coat na ganyan, na mahahaba. We had a mirror here, pero tinanggal namin kasi nga magpipintura si Kuya bukas. And then, this is what the other side looks like. So, ganyan siya. Dun sa pinakamataas, clear na yan dyan, which is good. Yung sa kabila, hindi pa. Si Dan yung kukuha niyan. Mga luggage namin nandyan, yung mga travel bags namin nandyan. Pero balik tayo dito. Ganyan yung itsura. Diyan ko nilalagay yung bags ko, which iso-store ko siya kasi sabi ni Dan dapat wala daw bags kapag nag-open house kami. And then dito, tingnan nyo naman. Nilagay ni Dan dito kasi nga yung cabinet namin dun sa bedroom, kinuha niya, nakapatong to dun. So, nilagay niya lang dito. And then we have some stuff here. Ito yung ginamit niya pagtanggal ng mirror. Ayan tuloy. Oh, ang dumi-dumi na. Nilinis ko yan kasi inorganize ko itong mga bag ko. Itong mga bag na to, may mga laman pa siyang bag sa ilalim nila. Meron akong bucket bag na Teddy Blake dyan. Kinuha ko na siya kasi nakahanap ako ng lalagyan niya. So, nandun na siya sa box. Itong mga to, hanapan ko na lang ng lalagyan para hindi siya naka-expose dyan. And then, yun dito, it was empty. But then again, like, we are in the process of decluttering. Itong lahat ng to, mga swimwear, nilagay ko dito. Kasi plano ko ilagay ko na lang siya sa luggage. Kasi hindi ko naman gagamitin yung swimwear anytime soon. Summer is over. It's really cold now. And yung diffuser, again, sa cabinet yan. Nilagay lang dyan. Kasi nga, nilabas namin yung cabinet sa kwarto. And then dito, yung mga drawers. So, dito sa taas, yung aking mga pantulog at saka mga workout clothes. Again, hindi ko na siya inayos talaga kasi alam ko naman na kukunin ko sila. Nandito yung mga undergarments ko. So, ang dami kong medyas dyan. Underwear, nandito yung mga underwear ko na nasa laundry ang iba. Dito naman is mga t-shirts, mga shorts, at saka mga skirts. Skirts, nandito lahat. Until here. These are all shorts. These are all t-shirts. Okay. Dito naman is mga pambaba din. Pants at saka jeans. May mga jeans, nag-halo-halo na. Nung una, dyan ko nilalagay lahat ng jeans. Kaya lang kasi minsan hindi na nagkakasya. Kasi padami na ng padami. Dito yung mga pants. Yan, mga loose pants, mga wide leg pants. And then dito walang laman. Meron pala, joke lang. Yan yung nahanap ko na damit. Sabi ko, gusto kong i-keep. So, yan, nandyan yan. Mga organizers namin kapag nagta-travel kami. And then, dito naman, ito yung side ni Dan. Pero naging side ko na siya. O, diba? Nag-take over ako. Pero, yung itsura ng niya, cabinet niya, ganyan. So, wala na yung laman dyan. Meron ba? Ano nakikita nyo dyan, guys? Merong laman. Pero, i-empty natin yan. Sobrang gulo nito noon Tapos, in-empty ko siya. Tapos, ngayon, magulo na naman. Kasi nga, yung cabinet nga, minove kasi sa labas. Yung mga laman nun, or sa taas nun, nilagay namin dito yan. Sa taas ng cabinet yan. Yan, sa taas ng cabinet yan. So, nandito na siya. May mga pang-cleaning stuff tayo. And then, mga scarves ni Dan. 4-hour scarf, which I will store kasi hindi na kami makakapunta sa laro because of what's going on. Dito, kasi nga yung cabinet ni Dan, nilabas namin. In-empty namin yung cabinet niya before namin nilabas kasi sobrang bigat. So, kahapon nag-declutter kami yan. Ito yung mga clothes na kinip na Dan from the cabinet. Ayan. Finold ko lang siya. Hindi sobrang ayos kasi nga ilalagay ko din naman to sa organizer to keep the cabinets empty. More damit na Dan. Ito mga panglamig. I'm not organizing Dan's clothes the way I organize mine kasi hindi niya ma-maintain ng ganun. Ako din mahihirapan. So, ganyan lang yung pagka sa kanya. Kasi yung ganito yung akin So, ito yung mga pangmalamig ko. Ayan, 'di ba? Mas maayos tingnan compared sa ganito. But hindi kasi marunong si Dan ng ganito. Sobrang magugulo lang siya. So no point.
And then dito, yung mga swimwear ko, pero nga nilagay ko na sila sa organizer. Nandito yung mga summer stuff like mga swimsuit cover-up, yung mga pang beach na mga dress, may mga scarf din ako dyan, which, again, I'm gonna store. And then here, more clothes for Danny Boy na hindi niya masyadong ginagamit. So, yung mga tops na gusto niyang i-keep, pero hindi kasya sa kanya ngayon. Like ito, maraming beses niya ito nagamit, kaya lang nag-shrink siya. Medyo umikli siya, pero gusto niya i-keep. So, nandyan. Nilagay ko lang siya dito sa ilalim. And itong mga pants, mga jeans, malamig na, pero si Dan, maghihintay muna siya ng sobrang lamig before siya magsuot ng jeans at saka pants. Ngayon, naka-shorts lang siya lagi. Ito, mga gloves, ganyan, ganyan, ganyan. And then, yan yung organizer na binili ko sa Kmart, na supposedly gagamitin ko sa pag-organize ng mga damit ko. But then again, hindi natin siya magagamit kasi i-put away na natin siya. Yan! Yun lang. So now, I will go ahead and do my best na mag-declutter ng sobrang malupit talaga ng declutter. Okay, so magsa-start ako dito. Yung unang gagawin ko muna is magde-declutter muna ako. Who's that? Ang lakas naman ng katok ni Kuya. May dumating lang ako na package galing Yes Style. Ito yung mga damit na si Dan yung pumili. So, gagawa natin yan ng video. Pero, balik tayo dito. Takot ako kay Kuya. Alright, balik tayo dito. Yung gagawin ko muna is i-declutter ko muna siya. So, I'm gonna have a pile of stuff na I will keep and then a pile of stuff na I will give away. Sana madali lang to. I don't think so. But, let's do it, guys. Alright, tapos na ako dito. And I'm not proud. Gusto ko siyang balikan and then go through ulit. Ito pa yung nag-get rid ko. Marami na siya ha. In fairness, marami na siya. And okay na okay pa itong mga to. Kaya lang, hindi ko na kasi sila nasuot. O yung iba, hindi ko pa nasuot talaga at all. Maganda to oh. Galing to Yes Style. Hindi ko siya sinusuot kasi yung sa neck na area, sobrang turtleneck talaga siya. The king of turtlenecks. So, meron akong white at saka meron akong yellow. Meron pa akong isa dun. Anong kulay ba yun? Kinip ko siya. I think black. Kasi feeling ko yung black na ganito parang okay lang. Pag ganito kasi parang kitang-kita na, ay, dami mong tela sa ano mo, leeg mo. Ang hirap kasi wala na kaming mirror dito. Hindi ko na ma-check yung sarili ko. Maganda to. Bago to, galing yung style. See, may tag pa. Kaya lang, ay, hindi ko alam kung susuotin ko siya. May mga ano kasi dito damit na kinip ko lang kasi nga pupunta kami ng Maldives. Eh, wala na. Cancelled na yung Maldives namin. So, wala na. I don't think I will wear this. Will I? Maybe I will. Kakainis! Asan na ba yung stool ko? Kunin ko lang yung stool ko, guys, kasi struggle is real. Alright. Stool. This is from IKEA as well. Hindi lang siya foldable. Mas maganda siguro kapag foldable, no? Pero hindi siya foldable. Okay lang yan. Next time. Kumuha din ako ng kumuha ng loli. Tamarind na candy. Para hindi tayo masyadong maborn ba. Piniplay ko din yung vlog ni Miss eh. That's good. That's very helpful. I just went through everything that's in here. Tapos sabi ko, gagamitin ko yan. Kasi ano na, lumalamig na. So feeling ko gagamitin ko lahat ng mga jackets. Okay. I think I did all right. Not the goal really. My goal was to like get rid of like more than half, but I cannot do it. Hindi ko siya kaya. Pero I got rid of a lot. Like, see? Ang dami dito na hindi ko pa nasuot. But I'm like, I will wear you. I will wear you. And 2 years later, it's still there. Anyway. Now,
this one, I got from the Ukay-Ukay. And I really liked it. Nung una ko siya nakita kasi meron pa siyang tag. It's from Bardos. I wore it once. And sabi ko, wow, ang ganda! Ukay-Ukay. After ko siya nilabhan, nag-shrink siya. So, hindi na siya kasya sa akin. Maliit na ako, ha? Pero mas maliit to sa akin. Ito, sobrang gusto ko to. Kaya lang, hindi ko siya masuot. Tadang! So, sabi ko, itry ko na i-cut siya into shorts. And I know na kapag sinuot ko to, maraming titingin sa akin, sasabihin, nag-shorts ka na lang sana. Bakit ka pa nag-jeans? Ibutas naman pala yun na malaki. Alright! So, meron akong bag dito na para kay ate. Yung mga damit na maliliit sa akin, like ito, ang cute na ito. Hala, lobat ka din? Lobat din pala yung ano na yan? Battery na yan! Kakapalit ko na ng battery kasi yung isa lobat. Lobat din yan. Okay, wala tayong magagawa. Lobat siya, guys. Anyway, ito yung para kay ate. Lalagay ko dyan yung para kay ate. Wala na kasi ako ibang maisip na pagbibigyan na mas maliit sa akin. Si ate lang. After ng size ko, kapag maliit pa siya sa akin, wala na. Pag kids na siya, guys. Asa na yun? And then, meron din akong bag dyan. Ito, pag-donate. I am still here, guys. Pagod na ako. Maya-maya lang. Ay, wala na. Nandito na si Dan. May narinig akong car. Lapit na mag-zig. Magluluto ako ng dinner. In fairness naman sa nagawa ko, tingnan nyo. Sobrang daming hanger. Hello, my love. I'm getting rid of those. That, kay ate. Yan, iniisip ko sa mama ni Love. Kasi medyo malaki siya sa akin. And ito pang donate sa, savers or salvos. Jesus. Let's take care of this tonight. What do you mean? I'll drop it off tonight at the... Okay. Yeah. I'm thinking I'll give that to ate. And then that luggage, I put all the stuff that I don't think we will use anytime soon. So it's full. It's full. Yeah? Yeah, look. Can you close it or not really? No, don't worry about it. We break it, we try and close it. Yeah, no. This luggage is broken anyway. So I chose the broken one. Okay, so magluluto tayo ng dinner. Pagod na ako, guys. Promise. Saka nang umiyak sa pagod. Patuloy yung luha ko, parang tanga. Yung spoon tacos, yung lulutuin yung beef with taco seasoning. And then Doritos. So you got Doritos, babe? No. You did? No, I didn't. She didn't. I'll get some in a sec. Wala kami Doritos, pero bibili siya ng Doritos. I'm gonna cook this, guys. Dali lang naman to eh. Yung may lettuce, may Doritos, tapos merong onion, and then sour cream, and then cheese, and then tomatoes. So, meron kami. Nagpabili ako kaya ng tatlo. Isa lang yung gagamitin namin ngayon, pero yung lalaki nito. Yung iba, pang ano. Kapag nag-e-egg ako, lalagyan ko kasi siya ng kamatis. Alam, may kapayas pa ako doon. Nasisira ba yung kapayas? Ang papaya. Okay, niluluto lang ako. Kanina, hindi ako nag-lunch ng rice kasi wala akong gana kumain. Kumain ako lang ng yogurt. Tapos, nag-cheese. Yung ganito ba? Cheese na may cracker. And then, kumain ako ng 2 turon. So, madami din naman siya. And then, kumain din ako watermelon. Prutas, ano na yan? Ayan yung ating beef. Lagyan na natin ng taco seasoning. Ubusin ko yung isang pack, guys. And yan yung pinaka-meat natin. Prepare ko na yung ating mga sahog. Chop natin yung onion. Kakat natin yung lettuce. Tapos si Dan, kailangan pa niya bumili ng chips. Ayan, ready na yung ating beef. Nandito na din yung iba nating mga kailangan. So, tomato, onion, at saka lettuce. Yan. Sour cream and cheese is right here. Looks Perfect timing. We've got Mexicana and nacho cheese. You go that first. Okay, so may chips na. And then, meron ng beef. Lalagyan ko ng cheese sunod. Kasi mainit yung beef para mag-melt yung cheese ng konti. And then, onions.
Kinakamay lang namin to kasi kami lang naman dalawa. Ayan, tomato. Tapos mix-mix muna. Lalagyan ko na siya ngayon ng sour cream. Tapos pang last ko yung lettuce. Okay. Nakapag-dinner na tayo. Si Dan yung naghugas ng plato. Did all that. Nakapag-relax ng konti. Now, let's go back here. Kasi ayoko na ganito siya kagulo before ako matulog. Gusto ko ma-clear ko siya before ko siya matulog. Ito yung kaganapan ngayon. Ito yung sobrang nagpapagod sa akin. Para akong nagpapak ng 1 taon kaming mawawala ni Dan. Alam mo yun? Tapos declutter at the same time. And then organizing at the same time. I don't know. Anyway, ito na yung itsura. Nilagay ko siya sa mga organizers ko. And let's see. So, I have konting natira dito. So, see? Kailangan ko pa yan i-arrange. So, I'm still not done yet. Dito, it's completely clear. Kinuha ko lahat ng undergarments ko. Meron pang natira, but then again, I'm gonna hide all that. And then, here, may mga nakuha din tayo. Hindi na siya kasing full ng kanina. Here, wala masyado. May kinuha lang ako mga jeans dyan. Masisikip na sa akin. Pero, nandito pa rin yung mga pants. Kasi yung mga pants, kasya naman eh. Okay naman sila. I still need to go through all that. Tingnan niyo naman, hindi na siya masikip, guys. Meron pa din ako ititira ng mga damit pag nag-open house. Pag natuloy yung open house, meron pa din ako ititira, pero hindi na ganun kadami. Like, siguro I'm gonna leave mga 3 dito para empty siya ba, para malaki siya tingnan. Ito yung problema ko. Tatapusin ko, hindi ko alam kung kailan. Guys, ito yung jeans na pinakita ko sa inyo kanina. Yung sobrang daming butas. So, ginawa ko is kinat ko siya into shorts. Yung mahabang shorts, hindi maikli. And okay siya, diba? Ganyan lang talaga yan. Kasi kapag nilevel ko yung dito, sobrang ikli naman niya. Mas gusto ko mahaba. So, style na yan sa harap. Tapos sa likod, same length naman siya. Yeah, siguro may ilang weeks na lang tayo na magamit siya kasi malamig na nga. Guys, idadrop to ni Dan sa ukay-ukay. Ito yung akin, ito yung sa kanya. Bali, do-donate namin siya. Mostly yung mga nandito, mga pang winter stuff. Mostly dito, mga tuxedo ni Dan, yung mga shirts. Yeah, yung sa akin. Basta. Pero idadrop daw niya ngayon dun. Hindi na ako sasama kasi nakamask na ako. Yung balikbayan box natin, full na. Hindi ko pa yan na-organize ng maayos. So, siguro makaka-add pa ako ng more pa dyan. May mga jacket dyan si Dan na feeling ko magkakasya sa boy. So, nandyan siya. Instead of donate kasi dito sobrang punong-puno na siya, guys. So, yan. Nilagay lang ni Dan sa gitna kasi kapag ito pininturahan ng pintur bukas, at least, hala, hindi na naman siya nagpo-focus ng maayos. Pero yeah, itong kwarto na to, bukas ko natututupiin. Ang dami kong tupiin, guys. Hala, anong kulay yan? Sobrang dami kong tupiin. Try ko matulog ng maaga. Siguro makakatulog naman ako kasi pagod na ako. Try ko matulog kasi yung pintur, 7:30 siya bukas ng umaga. Sobrang aga. So, I have to wake up early para makaligo ng umaga. Kasi ayoko namang maligo rin dito siya, no? So, kailangan kong gumising ng sobrang aga bukas. Anyway, yun na yung vlog. Sana guys nagustuhan nyo. Please like this video if you enjoyed. Please subscribe if you haven't yet. And kung gusto nyo lang naman, I hope to see you guys soon. Be good. Good night. Bye, my love. Bye, guys. Mwah. Drop nyo lang yun saglit. Babalik din yun. Hala! You okay?